friends! Welcome back to my channel. This time around ay magluluto naman tayo ng ulam na may kasamang hotdog. Mag-prepare lamang po tayo ng hotdog at hiwain natin sa gusto nating size. So dito sa gagawin ko ay gagawin ko siyang diagonal ng paghihiwa. At para naman po sa mga bago sa channel na ito, huwag lamang pong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. Tiyakin lamang na hugasan na maigi ang mga ingredients sa paghihiwa at bago ito lutuin. Pagkatapos natin ihiwa lahat ng hotdog, ay pwede na tayong magsimulang magluto. Simulan na natin ang pagpapainit ng oil sa ating pan at medium heat. Kapag mainit na ang ating oil, simulan na nating maggisa ng bawang, sibuyas at kamatis sa ating pan. Dish, fish SARCIADO with hot dog. This is a very easy and quick dish to do. Let me know once you try them. See you around sa susunod nating cooking edition. Stay safe and healthy mga ka-friends. God bless us all. Bye!